tayo ngayon sa Alaminos City. Ayan, nagkaroon kami ng Vloggers Forum sa buong Pangasinan. Dito tayo sa Nepo Mall, isa sa mga sinaunang mga malls dito sa Alaminos. Nagkaroon na rin po ng stoplight dito sa Alaminos, yung mga bagong development dito sa Alaminos City. So, papasok tayo ng wet area ng Nepo Mart. So, meron mga kainan dito sa Pangasinan. Area ng mga lagunis. Dito sa pinagmamalaki ng Alaminos. So dito sa Nepo Mart, marami pagpipilian. Pwede po matanong, magkano po ngayon ang lagunisa? Ito yung 120 per dozen. Depende sa laki. Per kilo ito. Ito naman, ito per dozen. Yung maliliit, ito ay 60. 90 medium size, maliit 60. Saka meron pang 120. Yan ang Alaminos longganisa. O tatawag na longganisang bawang. So yun ang Bonifacio Ride.